Sa bisa na Executive Order No. 203 noong 1987, idineklara ang ika-9 ng Abril kada taon bilang Araw ng Kagitingan upang gunitain ang katapangang ipinakita ng libo-libo mga sundalong Filipino, Filipino-Chinese at Amerikano kontra sa puwersa ng mga mananakop na Hapon. Desyembre taong 1941 ang lusubin ng mga sundalong Hapon ng Pilipinas. Ilang oras lang matapos ang pambobomba nila sa base ng mga Amerikano sa Pearl Harbor sa Hawaii. Nang panahong iyon, halos nasakop na nila ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. December 8 ay dumating na sila sa Pilipinas. Nagbomba na sila ng mga lugar sa Pilipinas. Halimbawa, yung Davao, yung Baguio, yung Pampanga. Kaya biglang natigil na ang buhay na normal dito sa Pilipinas. Nang mga panahong iyon, nasa ilalim tayo ng pamahalaang Commonwealth dahil nasasako pa tayo ng mga Amerikano. So ang namamahala noon ng puwersa sa Pilipinas at saka dito sa USAFE, yung US Armed Forces in the Far East, si General MacArthur, Douglas MacArthur. So nagsimula sila na i-pull out ang mga puwersa mula dito sa Kamaynilaan at pumunta sila sa Bataan at Korehidor. Ang mga nakipaglaban noon sa mga sundalong Hapon, mahigit na 60,000 Pilipino, lagpas 1,000 Filipino-Chinese at humigit kumulang 11,000 Amerikanong sundalo. Ang bulk talaga ng labanan na ito ay naroroon sa balikat ng mga Pilipino. At matindi yung labanan na yan. Yung paghihirap na yon ay yung panganib sa kanila ay hindi lang dahil sa naririyan yung puwersa ng mga Hapon, kundi wala silang pagkain. Tumagal ang labanan sa Bataan hanggang Abril taong 1942 at dahil sa kalunos-lunos na kalagayan ng mga sundalo, nagpasya ang commander noon sa Bataan na si General Edward King na sumuko na noong ika-9 ng Abril. Yung pananakop ng Hapon sa Timog Silangang Asya, tayo yung pinaka-last na nag-surrender. Bago pa man gunitain ang ika-9 ng Abril bilang Araw ng Kagitingan, inaalala na ito noon bilang Bataan Day, kaugnay na rin na tinatawag na Fall of Bataan. Kaya yung Araw ng Kagitingan, napaka-importante noon na hindi siya pagbagsak. Pagbagsak siya kung titingnan mo yon sa pananaw ng mga Amerikano, halimbawa yung USAFE, kasi nag-surrender na. Yung US forces, nag-surrender na. Pero yung mga Pilipino, hindi. By April 1940, dito palang umuusbong na yung mga gerilya. Ito yung mga Pilipino na sila na ang magsasama-sama para ipagpatuloy yung pakikipaglaban. Lumipas man ng maraming taon, naway huwag nating kalimutan na bahagi ng kalayaang ating tinatamasa ay bunga ng pakikipaglaban ng magigiting nating mga sundalo.